ng ating bansa. Ilahad ang mga pinakabagong balita at pangyayari sa ating bayan. Ipaalam sa taong bayan ang katotohanan at ipaliwanag ang mga hakbang na ginagawa ng pamahalaan upang manatiling payapa at maiangat ang pamumuhay ng bawat Pilipino. Mula sa Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Mayor Rodrigo Duterte. Ito ang Talk to the People. I'd like to greet everybody viewing us a pleasant morning or evening. Recorded kasi ito. So, it will be played in appropriate time. It would depend on the management ng RTV. We are here again to make a report and to explain further regarding the circumstances of the acquisition, the procurement of medical supplies sa Parmalin. Napipilitan ho kami. We are forced to come up with an explanation to the public simply because of the innuendos and the outright accusation of Gordon, the despot, regarding how he got hold of the things that we needed to fight COVID. Now, I'm happy that the lower house of Congress, the House of Committee on Good Government and Public Accountability hearing, the Committee on Good Government and Public Accountability hearing of the House of Representatives initiated a congressional inquiry into the alleged misuse of funds of certain agencies for the government's COVID-19 response. That was the thing that was going in the minds of the people, so that it prompted us to come up with how it was bought and how the persons procured them, followed the law, and all of these things. Alam mo, we could not get a complete and a thorough answer from the Senate because it is presided over by a despot, Gordon, who does the talking. He cannot help but talk, and he interrupts the resource persons with questions and cutting them off and providing the answer, so that the answer of the resource person could never have been complete. Hindi kompleto kasi binabara niya to the point that the witness appears to be following his theory na may corruption. Pabalik-balik ta rin niya eh. He does not allow any explanation, or this resource person would elaborate on how the different events of the transaction took place. Mabuti na lang ang House, and I was informed that the House conducted the hearing and allowed the witnesses to talk. Kasi si COA, ang chairman, doon sa Senate mismo, hindi makapagsalita ng diretso. Gordon cuts him.
if the statement is favorable to yung person na inaakusahan niya, he is already in the inquest stage. He's no longer getting answers from resource person. Ang hinahanap ni Gordon, yung theory that would suit him. And it has become a inquest hearing, not a Senate hearing. And as if the resource persons, or some of them, not all, are already guilty. Kung magsalita naman ang COA, and even the chairman himself, kinakat ni Gordon. But in the House, as I was informed, everybody were given a chance. Those who were called to testify were able to complete their story, and it is a more sane inquiry because ang mga witnesses nakapagsalita ng kanilang totoong sagot. So, that the witness this morning was an inquiry devoid of rudeness, bias, and partiality perpetrated by Gordon. It was an investigation that was not conclusive and based on facts as provided by the source person. Wala pa ang ano. The witnesses will be called. I think those who were already called in the Senate might be called by the House to testify again. So that is good because in the House, they will be given every chance to talk. It was fair, yung kanina daw, the witnesses were heard and allowed to explain. There was no badgering and no bullying. No one argued with the resource person. Wala si Gordon. Wala ang lower house, walang Gordon eh. Gordon is one of a kind. Kaya sabi ko, if the Filipino people nakikinig kayo, dump the guy, he's a fraud. This is how an inquiry should be, far from the witch hunt being undertaken by the Senate. You know, I'd like to address myself to the other senators. It might seem that we are begging for a fight with you. We are not. Ang problema dyan, yung Blue Ribbon, ang chairman, is a despot. He does not allow anybody to answer, and he cuts the testimony of even the COA. Nakinig man ako, ano klaseng tao ito? And he talks and talks and talks. He cannot help but open his mouth. He is a pathological storyteller, si Gordon. And, well, just as I said, I would like to conduct this inquiry because we need to know the truth. And ganon lang yan siya. Pa-English. Yung English mo, hindi naman naintindihan ng lahat. Kung mag-English ka, Pilipino na English, maging English na slurred. Is slurred, para kang lasing. So, what was established in the Congressional lower house, we go back to what I've been saying since the very start. And I will say this again for the benefit of those who cannot seem to comprehend and those who refuse to understand. I am addressing this statement to Gordon. There was no overpricing which some senators are so desperately trying to establish. Everything was delivered. There was no ghost deliveries, as some senators are implying. Nakinig naman kayo sa COA, wala naman silang sinabi na overpricing. Wala naman sinabing ghost deliveries. But itong theories ng mga senador, yung iba, hindi lahat. Kaya sabi ko, we do not want to quarrel with you guys. But kung marindahan ninyo yan si Gordon, otherwise, we would come to
we will come to a head. You know what I mean? Na kung makita ko na sumusobra na and it's a power that is being used in a very abusive manner, I, as the head of the executive department, can also just ignore. I do not want to ignore the Senate. But kung ganun hindi ninyo si Gordon, talagang I said, it will come to a head and there will be trouble. Because, tawagin ninyo, paulit-ulit na naman. For example, like, sa bagay, naumpisahan na kasi, Secretary Duque, I would allow him to complete his story. Anyway, nakatestify naman siya sa House. Just to allow Gordon to show more of his stupidity. Kaya pabalik ko sila, sabihin lang ninyo, just tell the plain truth. Kay Gordon, kung putol-putulin kayo, i-connect ninyo ulit. But at least sa House, you'd have a fair chance of getting your story being heard with courtesy and with no pathological legislator with bullying you to no end. There were no overpricing, which some senators are so desperately trying to establish. Yeah. Everything was delivered. There was no ghost deliveries, as some senators are also implying. I hope that the next time there's a statement like that, you better make clear kung may kasali kayo dito. Kasi, alam mo, may insultuhin ko kayo. Kaya mga bobo na walang nalaman kung hindi mag-grandstanding. Wala naman talaga kayong makuha. Even if we continue to hear this case until kingdom come, I do not think that you will get anything there except that you want to dance before the bar of public opinion so that you'll be noticed and maybe try to impress the voters in this coming election that you're an intellectual, that you are a ghostbuster sa mga katiwalian sa gobyerno. Meron sa gobyerno, hindi magsabi, hindi wala. I would be lying if I said there is no corruption. In some other offices now, agencies, department, there are. But I'm making you this guarantee. Yung cabinet members ko, wala yan. Puro malinis yan. Ang mga senador, meron. Gordon is one. Pag I am ordering the Solgen, si Calida, to write Aguinaldo to write a letter and ask Aguinaldo to conduct immediately an audit dyan sa Red Cross na yan. Hinintay ko lang, the next step would really be the letter to be delivered to the COA by Solicitor General Calida regarding my request to audit the Red Cross. And tignan mo si Calida, hear him now and try to come up with your opinion kay mga Filipino kung ano ang nangyayari sa
hearing sa lower house. Magandang umaga po, Mr. Chairman, and to the members of the committee. Ang masasabi ko lang po is wala po sa COA report ng PSDBM ang statement na may overpricing po. There's no statement to that. The observations related more to inventory management than overpricing. So hindi po tama na sabihin ang COA ang nagsabi na may overprice kasi wala pong sinabi yon doon sa report. Anyway, nandito po kami to be able to provide clarification to any of the questions the committee members may ask. Magandang umaga po. Tama na yun. Ayun. Yun si COA. That was the chairman of the Commission on Audit. Sinabi niya, ano po bang gusto ninyo? Senators, I'm asking you. He said, I do not want to fight with you. But what else do you want? Yung Parmalen, yung Parmalen, bahala kayo. You can slaughter everybody there with whatever you want. Kami sa gobyerno, we ordered. There was delivery. Then we paid. Tapos na kami. Insofar as we are concerned, tapos na kami dyan sa ano. Yung Parmalen to inquire into the corporate identity of sinabi na sa inyo, it was succinctly stated by Senator Villar. Sabi ni ma'am, ganun talaga, negosyante sila, they need materials. Ang andito lang yung mga intel lang yan. Gano, that is the way how the Chinese conduct the business. It is not like the foreign. Doon, word of honor lang yan. O, kailangan mo nito, sige, padalaga. May tao lang sila dito. But, like I said, that was the reason why I went to China. Yan si Michael Yang, hindi yan fugitive. Nagninegosyo nga yan. Malaki na ang negosyo niyan sa Davao. Has been there for 20 years. Kung anong business opportunity niya nila, yan sila, yung kasama niya sa Lincoln, maghanap ng negosyo at magkuha ng deal. Sa kanila, tatawag lang sila doon sa kung saan nila makuha. Natural, may magsabi kumita. Yung mga in-check, akala ko ba tinawag natin sila to invest? At sino namang gago, in-check o Pilipino o Hapon, na magnegosyo ng talo? Naturalmente, meron talagang profit yan. Yan ang ipasok sa ulo ni Gordon. Anak ng katanda-tanda mo na eh. The circus started with some incomprehensible reason. The senator thought that there were irregularities in the COA audit report of the Department of Health. Many times, the DOH Secretary Duque said they were already addressing the deficiencies in the said COA audit report. That deficiencies pertain to some inventory matters of the supplies, hindi yung about deficiency of pera. Pero alam mo na, there's a saying, men judge best when they condemn. Ang pinaka-ano ng tao, lalo na kung maghusga siya ng kasamaan ng kapwa niya tao. Men judge best when they condemn. Ganun yan si Despot. Tapos sabi niya, may narinig pa ako, sabi niya na natatakot na ako. Sus Mariosep Gordon. Hindi mo ako matakot not in a million years. Hindi ako kawatan kagaya mo.
Red Cross na ginagatasan araw-araw. It's not my style. May mga ano ako sa buhay. Pero pera, 35 years ago, mag 40 years ako sa gobyerno. Magnakaw pa ako ngayon lang. Gago ka ba? Di noon pa. Ikaw, meron kang nakaparking dyan. Yan, pinarking mo yung milking ka, putang ina yung Red Cross na yan. Ito, let's ka, gago ka. Ngayon, gusto niyong mga senador, if you take offense because of my statement, di bahala kayo. The next time na but gusto ko ito sila, Secretary Doke, pati si Secretary Galvez, to finish their story. Umpisahan na eh. Hindi naman pwede ito. No? Kung may tanong pa sila, they should go back there too. Pero, yung iba, and in the future, I'm sorry, I will be the one who will say, go to Congress to testify or to the Senate. Or, do not go to Congress. At sabihin mo, kinontempt ka, ako bahala. I will not allow anybody to arrest you. That is a guarantee. If that does not sit well with the senators, I'm sorry. You started this whole thing. It was not me. They can be further enlightened by this COA audit report. So, makinig na lang tayo sa COA Supervising Auditor for sa kanilang report sa procurement goods. I'd like to, if there's a clip regarding, if there's a clip that contains the COA Supervising Auditor, Rodora Urugay, kindly show it to the public. Sir, as far as the DOH audit report is concerned, there are no observations on overpricing in the DOH annual audit report, sir. Yun nga, kaya nagpapasalamat kami, nauunawaan namin. Ang totoo niya, nasasakyan namin ang paliwanag mula pa kanina. Ganun lang pala kasimple. At ngayon, tinindigan na kayo, in-affirm na, kinonfirm na ng COA, bakit nagpapatuloy pa yung Senate Blue Ribbon Committee sa kanilang mga pagdinig? Ang ibig lamang sabihin, Madam Auditor, aminin mo o hindi po pinaniniwalaan ng Senate Blue Ribbon Committee ang admissions o ang inyong COA report. So yun. Na ito ngayon, let us focus. If you want the story to be complete, makinig tayo sa discussion ni Attorney Warren Yung, former PS-DBM Director. So siya ang maka-explain sa atin kung paano ito, ano ang protocol, ano ang requirements, and what are the things that they had to do before they can order or receive goods that are procured by government. Yung may clip pa yun kay Attorney Warren Yung. Yung PS-DBM Director talaga. Okay. So, first slide, I call on relevant agencies to ensure speedy delivery of basic medical supplies, equipment to health facilities, from the approval, importation, and to the delivery. Everything must go smoothly to make sure that we do not waste time. So that was the marching order of the President. He repeated this in the President's talk to the people dated March 24, 2020. Balikan po natin ang sitwasyon ng mga unang buwan ng pandemya. So these are newspaper clippings. You don't have, we presented it here so that you will have better complex po. March 31, 2020, CNN Philippines staff, medical group cites protective equipment lack for death of 17 doctors.
Like wartime, Philippine doctors overwhelmed by coronavirus deluge. COVID-19 cases among healthcare workers now at 1,245. Death toll at 27. April 27, 2020. We will have nothing. Lung Center of the Philippines, please for PPE suits and gowns amid depleting supplies. March 23 po, 2020. Coronavirus in the Philippines, health workers, protective equipment, fear, exposure. Kulang ang supply ng mga personal protective equipment sa buong mundo. Coronavirus sparks a war for mass accusations fly. So on this one, there was accusations that other nations are getting the supplies intended for another country. Protective equipment costs increased over 1,000% amid competition and surge in demand. Kailangan nating makahanap ng supply. So these are some of the pictures. The Southern Philippines Medical Association is seeking for donations. We are asking for masks. Sir, Sir Warren, naka-mute po kayo, hindi kayo marinig. Pwedeng unmute. Wala pong audio from Sir Warren. Yes, sorry about that. Yes, please repeat. Issue number 1. Overpriced ba talaga ang face mask at PPE na binibili ng gobyerno noong 2020? Hindi po. Face mask, dahil tumaas ang presyo ng face mask nung umpisa po ng pandemya, naglagay po ang DOH ng price freeze at suggested retail price. So price freeze was placed at 28 pesos. Halaga po ng binili ng gobyerno ay 27.72. Some were actually lower. So as you can see in the slides, in March 16, 2020, the price freeze was at 28 pesos. In August 10, 2020, the price freeze was still at 28 pesos. Totoo bang merong face mask na may halagang 13.50 na kayang isupply ng mga local manufacturers noong Abril 2020? Wala po. Noong April 2020, nagkakahirapan po tayo sa supply. Yung pong supply natin sa ating awardee na si EMS, it was only delivered in June 1. The contract was entered in April 27, 2020. And then the first delivery was supposed to be scheduled in May 25. That's about more than a month. And then the actual delivery was done on June 1, 2020. So as you can see, it was not immediately available and it gave them time to produce. Presyo ng personal protective equipment. So, ito po, pinapakita po natin yung mga purchase orders nung presyo ng wala pang pandemya. So, September 28, 2015, the price is at 3,500 each. June 2016, the price is at 3,864 each. Nung may pandemya na po, at around May 2020, we procured 1,910 pesos each. We are not saying that the 3,500 and 3,800 are overpriced. What we are saying is that this forms part of the historical record, historical data of DOH, and then this was cleared by COA. If this is not overpriced, and this was cleared, with more reason po, ang 1,910 procured during pandemic, procured using emergency procurement, is reasonable.
So ang laman po ng bawat PPE set. So nung June 2016, 3,800 po ang presyo, meron po tayong 8-piece set. So goggles, glove, shoe covers, coverall, surgical gown, N95, surgical mask at head cap. Nung May 8 po, 1,910, 90 set po ito, face shield, gloves, shoe cover, coverall, gown, N95, surgical mask, head cover, and apron. Ito po ang halimbawa ng mga PPE sets. I'll go over this quickly lang po since I'm under time constraints. Issue number 2. Dumaan ba sa tamang proseso ng emergency procurement ang pagbili ng mask at PPE? Opo, sumunod po ang PSDBM sa proseso ng emergency procurement under Bayanihan 1. So what is Bayanihan 1? This is the Bayanihan 1. You can immediately Google this. Section 4A provides that undertake procurement of the following items as the need arises in the most expeditious manner as exemptions from the provisions of Republic Act number 9184 or the Government Procurement Reform Act and other relevant laws. So these are the goods enumerated. In case of doubt, you go to Section 7. Yun lang po ang dalawang provisions ni Bayanihan 1 when it comes to procurement of goods. So this one, Section 53 under RA 9184. This is included in the exemption from Bayanihan 1 because it states exemptions from Republic Act 9184 and other relevant laws. So na-exempt na po tayo kahit sa alternative mode of procurement na negotiated procurement under RA 9184. So this is the issuance of a state of public emergency. I will skip this one. Paano napili ang mga suppliers? Paano po napili ang mga suppliers under negotiated procurement or under Bayanihan 1? So sagot, pinili po natin under Bayanihan 1, we were allowed to directly negotiate. But we still underwent market price analysis. So pinili po natin yung mga kayang makapag-deliver agad or at least at the nearest possible time, pinakamababang presyo base sa mga quotation na nakuha sa mga suppliers na kayang mag-deliver sa tamang oras, and dapat po compliant po sa technical specifications ng DOH. Hindi naman po si PSDBM ang nagsasabi kung ano ang bibilihin at kung ano ang technical specifications. Nakalagay po yan sa purchase request ng ating end user. So it has to be compliant. Ano ang hinihingi ng PSDBM? So we're asking for mayor's permit, ITR, price quotation, omnibus warrant statement, and compliance to the technical specifications. Kahit po hindi nakasaad sa Bayanihan 1 na mag-market survey, ang PSDBM naglagay po talaga ng layer na we do market price analysis. So the first level, for the first level of ensuring that there's no overpricing, we take into consideration po yung ATR ng ating end user. Si DOH po ito. So nakalagay po sa purchase request ang items na bibilihin, quantity, unit cost, and the total cost. Hindi po tayo pwede sumobra doon. It presupposes also that our end user already did their canvassing and taken into consideration previous purchases. Si PSDBM, ang second tier po natin, we will do market price analysis to ensure that the price set is reasonable or if we can find lower price. And then we do the direct negotiation as the third tier. In here, we try to get terms favorable, more favorable to the government. Like, baka pwede pababaan or usually kasi at the time they were asking for immediate cash payment. We say that we cannot do that. So you have to bear with the government. Price quotations ng PPE na pinadala sa PSDBM noon. So ito mga yung mga pinadala, 1,975, 90 set, 1,910, 90 set. Meron ding 2,873, 80 set. We did not procure that.
we cannot go above the budget of DOH, which is 2,000 pesos. So we have a slide here on the statement of our good chairman, COA chairman Michael Aguinaldo, on September 7 during the Senate hearing. So Bayanihan Act po kasi, yung Bayanihan 1, the President was empowered to actually do away with RA 9184. The only requirement was yung advantageous to the government, yung pag-procure. Kailangan ba? Sir, stop muna, sir. Sir Warren. Before Yes, we continue, I'd like the COA. Can you put the previous slide, itong COA? COA Chairman Michael Aguinaldo, are you present, sir? Yes, sir. Yes, Mr. Chairman. Do you confirm the slide in front of you that did you say that this quote, September 7 quote? Yes po, Mr. Chairman, that I think it's a faithful reproduction of the statement I made. Okay, thank you. Thank you, sir. Please proceed, Warren. Thank you, Mr. Chairman. So there was a question raised kung kailangan bang mag-submit ng PSDBM ng dokumentong nagpapakita ng financial capacity, SEC GIS, General Information Sheet, at malinis na record ng directors at incorporators sa isang emergency procurement. Hindi po. Even under negotiated procurement in emergency cases po, the only documents asked are the mayor's permit, ITR, omnibus sworn statement, and then compliance to technical specifications. And I must add po, even in regular competitive bidding, which can take as long as 136 days, the general information sheet is not required po. Tapos, yun pong pupuntahan po ang official address ng mga corporation, wala rin po yun kahit po sa ating regular competitive bidding requirements under Republic Act 9184. Issue number 3, naprotektahan ba ng PSDBM ang interes ng gobyerno at ng bayan sa pagbili ng face mask at PPE? Opo, dahil nagbayad lang po tayo sa suppliers, pagkatapos po ma-deliver, ma-inspect at ma-accept ang mga items. So actually, this is what then Yusek Lloyd now was saying. This is the pinaka-safeguard po natin. Under emergency cases po kasi, the factor is you have to address the emergency. Procure immediately, and then so that we can address po yung pangangailangan, emergency. If they cannot deliver, then we do not pay. So that's how we protect the government's money po. So surgical mask suppliers. So dito po pinapakita po yung various po natin na suppliers at kung magkano po nabili at pinapakita po na delivered po talaga sila. Wala pong ghost purchases. So as you can see, iba-iba po yung presyo noong simula po ng pandemya. May nabili po tayong mura, may nabili po tayong mahal. Depende po yan sa supplier. But we cannot afford not to buy because we are trying to save lives. So we cannot say that just because it's nearer to 28 pesos, we will not procure that and just let you get exposed to the virus. Hindi po pwede yon. Ang atin pong ginagawa is to address the emergency and save lives. So as you can see, EMS, it began delivering in June 1, 2020 po. Yan po yung ating 1350. Complete deliveries po. This is still EMS. Ito po yung mga deliveries niya, quantity and date delivered. So, this is again a online article. First batch of complete PPE sets from China arrives April 1, 2020. PH carriers add wings to PPE deliveries to get 170 sets, China. So tinap natin kahit ang Philippine Airlines and Cebu Pacific,
OCD distributes additional DOH procured PPEs to hospitals. So this data came from, I think, the OCD. It shows how the PPEs were distributed. I think they can better answer these questions. Total distributed PPEs as of August 25, 2020, source OCD. So as you can see on the right side of the screen, those are the quantities distributed to the different regions. Thank you very much. Attorney Leong, if you are listening to us, thank you for your... allow me to define further the persona of Gordon. Ito si Gordon, in 2017, he was sa Senate Blue Ribbon Committee who filed a resolution to investigate this 6.4 billion worth of shabu shipment from China, wherein Eduardo Asierto was involved. Siya mismo sa Senate niya sa Blue Ribbon. Then in 2018, the Senate Blue Ribbon Committee recommended for the DOJ and Ombudsman to further investigate Eduardo Asierto for multiple law violations. Ito siya, sabi ko, si Asierto was connected with a unit that has something to do with drugs. Ito yung sinasabi ko na pinoprogram nila yung mga foreigners, karamihan dyan Chinese. Tapos sulihin kunyari nila, sabi nila in possession or connected with a syndicate in the trafficking of drugs. Ito ang style nila. Tapos sulihin, hingian ng pera, i-release. Pero marami ring mga biktima noon. There were a lot of victims that were invited for questioning who never reappeared again. Ibig sabihin, namatay. And Asierto was one of the players there. Pagaya noong Korean na sinaksak sa loob ng krami mismo. Ayun, sila laro nila yon. Kanila yon. And Asierto was a player in that. Ngayon, dalawang beses nila in-investigate si Asierto. Ngayon, tinawag niya as a witness for the Senate Committee noong sa drugs ni Michael Yang pati yung si Alan Lim. You know why? Because noon pinoprogram, hindi man alam ni Gordon, si Gordon bogok walang nalaman. Basta kung ano lang papel na sa harap niya, yun na yun. And that's it. He does not have any connections at all. Wala sa bagay. Ako mayor tapos naging presidente, mas marami akong briefing being present when these things were sorted out in the past. Yung siyang, pati si Alan, yan, pinoprograma nila yon. Kaya nagreklamo kasi may tinatanong na raw siya, uninvited, hindi siya sumama. Tapos, sabi ko, sige, tignan ko. Kinalkal ko yung report. To justify why he was being invited. At nakita ko doon, lahat ng derogatory evidence or proof galing lahat kay Asierto. Siya lang walang report galing Nika, galing report dapat at some time talaga yan mag-abot yan in one, makita mo one picture of how trafficking is being done. Pero ito si Asierto, siya lang
Kaya nagsuspetsa na ako. Sabi ko, Michael, pati ikaw, pinoprogram kayo. Be careful. Sabi ko, pinoprogram lang kayo ng, hindi ko sinabi yung pangalan niya. Sabi ko lang may mga pulis dyan na gago. Ito yung mga pulis na kinidnap yung Korean tapos. You know, when I was in Korea, I was asked, hindi ko malaman kung anong isagot ko talaga sa hiya ko na itong kalukuhan nila. Kalukuhan. Alam mo, sabi nga ni ito mga graduate ito ng PMA. Pero ito yung mga factory defect. Ito yung mga that is one big organization. Diyan natin kinukuha yung the finest and the brightest na mga sundalo natin, opisyal. Parang factory yan, pero may pumasok agad ng mga asyerto at yung ibang mga gagong police officer. Ito yung mga factory defect. Nakalusot kaya puro kriminal. Itong mga tao na ito, wala itong ginawa noon pa in their civilian life. Ano na talaga ito? They were not imbued with the sense of patriotism by being there sa academy. Ito yung naghahanap ng ganito yan noon ewan ko ngayon sabagay nandyan si Sir Anyo. Tanong yan, saan ba magka-pera dito sa assignment? The most lucrative assignment is the one where they can get the money. Itong pulis. Kaya tandaan ninyo pagka iniimbestiga na kayo tapos dinayaya kayo ng huwag kayong sumama, palamin ninyo na you are being invited there and you want your lawyer to be present. Huwag kayong basta-bastang sumama. Kasi ang mangyari sa iyo, what will happen to you would be but the same fate that the others yung kagaya ng Koreano was kidnapped, was killed, tapos dinala doon sa punerarya, binuhusan ng asido. Kaya nawala. Pero by and large, ang police natin, it's a big, huge organization. Karamihan dyan, okay. Yung mga nasa pwesto at one time or another, they are not from Davao. Actually, they were assigned in Davao City. Kaya nagkakilala ko yung mga yan. Yung iba talagang kasi bato, true blue, full-blooded, Bisaya. So, itong ulitin ko, 2017 pati 2018, inimbestigahan nila ito si Eduardo Asierto. Blue Ribbon Committee, si Gordon. Ngayon, present time, fast forward tayo, ginagawa ng gagong Gordon na ito, si Asierto na isang gago rin. Kaya dyan hindi ko maintindihan kung bakit ganon si Gordon. Using a perjured witness. Itong si Francisco. Senator Gordon,
it is a crime when you use a perjured witness in an official proceedings in Congress or in government. Alam mo yan, abogado ka. So much about Gordon. Itong si Asierto, putang, nag-testify dyan sa yan yung sa YouTube ba yun? Ang masakit sa akin, ulol kam, butong inong litse ka. Nag-smuggle ka ng 1,000 AK-47 at binigay mo doon sa NPA. So, it comes late but okay lang. The 19 COVID concerns, si Secretary Duque, Secretary Galvez, Secretary Anyo, I think they have something to report to the people. Itong atin ito, ang ating audience is the nation. Yung audience nila sa Congress, kaya yung mga tao doon, ang aking audience, ang Pilipino. So makinig kayo mabuti kasi sinabi ko, foremost is malaman ninyo kung saan ang pera ng gobyerno napunta at anong ginastusan. Yan ang kaya kung maniwala kayo kay Gordon, di bahala na. Ayan, nung unong kapo pa yan, yumaman ng husto yan. He was the king of, kaya nung pinaalis siya ni Ramos, hinahabol niya si Ramos kasi gusto niyang pa-reinstate. Fixed term kasi ang kuwan. Talagang there was a footage doon na hinahabol niya si tumatakbo sa was trying to catch the attention of the president. I think the president was at the time mobiling. And he was standing in one of the corners there. He tried to chase the presidential entourage kasi gusto niya noon magpa-retain. Gusto niya hawakan ang Subic. Ngayon, wala na ang Subic sa kanya, pero may Red Cross naman siya. Alam mo ito. May I remind the good senator that alam mo yung corruption mo dyan sa Red Cross. Buhay ang nilalaro mo dyan. Kasi matter ang kapital mo nga dugo. Hindi ka na nahiya dyan sa ang laro mo dyan, buhay. Ang kapital mo, dugo. Yung mga contribution dyan, just a long way really to buy. Alam mo, mahilig kayo magpa-bloodletting. Isang batalyon na pulis, isang batalyon na army. Tapos sa mga tao dyan, kung kailangan, bumili. Ang mahirap dyan o mayaman gusto ng dugo sa Red Cross, nagbabayad. Isa naman yung mga dugo na kinuha mo dyan sa mga sundalo, pati pulis, pati yung mga civilian. I'm just trying to reconcile what's the magbayad ka paski mahirap ka. Ito yung purpose nga magpa-bloodletting ka is may maibigay kang tulong sa kapwa mo Pilipino. And yet, when somebody is sick, whether rich and poor, if he wants blood, kaya ko lang kung makausap ko si Dracula, ipakagat kita natutulog, kunin lahat dugo mo. Marami kang dugo, tanang katawan mo, bilog na bilog, puro dugo yan.
Ako galit ako sa iyo, Gordon, talaga. Totoo lang. Alam mo bakit? Hindi, kilala mo ako all these years. Hindi mo ako nakita nagbabastos na tao. Nakikita mo ninyo ko the way I behave. I defer to you. Pero pag nawala ang respeto ko sa tao, anak ka ng putang inabantay ka, bababuin talaga kita hanggang mamatay ka o hanggang harapin mo ako tapos papiliin kita kung ano ang gusto mo. Yan. Nawala na ang respeto ko sa iyo. Sinasabi ko sa taong Pilipino, huwag din yung buto yung buang na yan. Kaya yan lang, umalis na yung Amerikano, naiwan yan siya. We now, Secretary Duque, let us proceed with the reporting. Yes, sir. To the, para sa ito, Pilipino ito ha, kinig kayo. Magandang gabi po, Mr. President at Senator Bongo at mga kasama ko po sa kabinete at higit po sa lahat sa ating po mga kababayan. At muli, magbibigay po kami ng pinakahuling ulat patungkol sa ating COVID-19 situationer. Pangalawa po ay yung maiksing ulat ko naman patungkol sa bagong alert level system para po sa COVID-19 response na ito pong sistemang ito ay ipapilot test po natin sa National Capital Region beginning tomorrow, September 16 up to the 30th. Ang pangatlo naman pong ulat ko ay patungkol naman sa latest whole genome sequencing results. At ang pang-apat po, ang healthcare worker benefits. At ang pinakahuli naman po, ang maiksing updates patungkol naman po sa ating vaccination. Ang detalye naman po noon ay ang mag-uulat si Secretary Galvez. Next slide please. Ngayon naman po ika-15 ng Setyembre ngayong taon, ang ating pong pangkalahatan caseload ay umabot sa 2,283,011 cases. Kasama na po rito ang bagong naitalang 16,989. At sa loob ng caseload na ito, ang active cases po natin ay nasa 170,446. Ang katumbas po nito ay 7.47%. Kasama na po rito ang 16,761 new cases. At ito po mga aktibong kaso ay sa kasalukuyan either naka-admit po sa mga ospital or naka-isolate po sa mga facilities. Out of this, yung pong 166,876 equivalent to 97.91% ay mga asymptomatic, mild, and moderate. Samantalang ang kabuuan severe and critical cases ay nasa humigit kumulang 3,550, mga ganun o. At ang katumbas po nito ay ang halos mataas ng kaunti sa 2% severe and critical. Sa punto naman ng recoveries, nasa 90.97% tayo at ito po ay nasa 2,076,823. Kasama na po dito yung bagong mga gumaling na 24,123. Samantalang ang atin pong mga pumanaw, case fatality rate ay nasa 1.57%. Bumaba po ito ng bahagya mula sa 1.66% noong mga nakaraang linggo. At ang pangkalahatan bilang ng ating pong mga pumanaw ay umabot na sa 35,742. At meron po tayong bagong naitalang mga pumanaw na 214.
At ang mga pangunahin na rehiyon na nakapag-ambag sa atin pong mga bagong kaso, ang NCR nag-ambag ng 4,391 new cases. Sunod ang Region 4A as 3,681. Samantalang ang Region 3 ay nasa 1,681. At ang mga pangunahing lugar naman ng mga lalawigan at mga syudad na nakapag-ambag sa ating pong kasalukuyang caseload, ang Cavite ang nangunguna sa 1,674, ang Quezon City nasa 1,261 at Laguna naman po sa 658. So bibigyan din ko lamang po na ang mga Pilipinong may edad na 50 taon gulang hanggang mahigit 80 taon gulang, ang kanila pong case fatality rate ay napaka mataas, 4.9%. At kung ikukumpara natin ito doon sa mga pumanaw na mababa sa isang taon hanggang sa 49 na taon gulang, na kung saan ang case fatality rate ay nasa napakamababang porsyento, 0.39 lang po compared to 4.9 dito po sa elderly population. Kaya binibigyan din po natin na sa bakunahan ay lagi natin bibigyan prioridad ang ating pong mga A2 or the senior citizens. Patungkol naman po ito, Mr. President, ay sa ating healthcare worker benefits. Meron ng 15.1 billion benepisyong naipamahagi ang ating pong gobyerno sa ating pong mga healthcare workers mula September 2020 hanggang sa kasalukuyan. Kabilang po rito ang higit 13 billion na special risk allowance at active hazard duty pay. Halos 1 billion para sa meals accommodation and transportation and life insurance. Nakapagbigay na rin tayo ng abot sa 500 million na sickness and death benefits para po sa atin mga healthcare workers na nagkaroon po ng COVID infection. Nagpapasalamat kami, Mr. President, sa inyo at sa DBM sa mabilis na pag-aksyon sa aming request para sa batch 3 and 4 ng SRA payments. Sila po ay nagbigay ng 888 million, itong pinakahuli, at mula rito na i-download na po natin sa mga Centers for Health Development or regional offices at health facilities ang 882 million at ongoing ang sub-allotment ng balanseng 6 million. Patuloy na nangangalap ng pondo ang inyo pong DOH para makapagbigay ng dagdag na benepisyo para sa atin healthcare workers. At sa ngayon, meron tayong karagdagan request na pondo sa DBM upang mabigyan ng SRA ang ikalimang batch or grupo ng ating pong mga mapagsakripisyong healthcare workers. And lastly, Mr. President, next slide, ang ating pong mga pagbubuod ay ang mga sumusunod. Patuloy na tumataas ang mga kaso sa bansa, kung saan nananatiling nasa high risk level ang 92% ng ating pong mga lokalidad. Ito po, 111 out of 121 provinces, highly urbanized cities, and independent component cities. Sa unang 2 linggo ng Setyembre, tayo ay nakapagtala ng 83 COVID-19 deaths kada araw on the average. At dahil sa patuloy na tumataas na healthcare at ICU utilization rate, amin pong paulit-ulit na hinihikayat o inuudyok ang mga ospital at lokal na pamahalaan na maglaan ng sapat na COVID-19 beds, ICUs at mechanical ventilators upang magkaroon ng sapat na kapasidad para sa atin moderate, severe, and critical cases. Kinakailangan din natin gamitin. Napakamahalaga po ito para hindi mabilaukan ang ating pong mga ospital, ang temporary treatment and monitoring facilities. Ito po ay ang mga quarantine facilities
para po sa atin mga asymptomatic and mild cases na dapat dito po at hindi sa mga ospital magpupuntahan. Makatutulong po sa atin pag decongest ang atin pong mga ospital sa ganito pong pamamaraan at malaking tulong po ang atin One COVID Referral Center. Ito po yung atin Patient Navigation and Referral Center at itinuturo, ginagabayan ang mga pasyente depende po sa kanilang clinical manifestation kung saan ba ang angkop na pasilidad na dapat po silang ma-admit. So, Mr. President, ito na lamang po ang akin huling bahagi ng pag-uulat at handa na po akong sumagot sa inyo po mga katanungan. Salamat po. Thank you. Thank you, Secretary Duque. Let me just also give my own take. Simply the COVID cases are rising all throughout the country. Tumataas po. Tumataas. Maraming nahawa. A lot of them are afflicted all over the country na. At it used to be that the children were not affected by the contamination at noon. Pero ngayon pati bata. So just be careful. We are put on notice that ang mga ospital natin punong-puno at saka maraming namatay na sa atin. It's 30,000 plus. It's going to increase as we travel this journey through the COVID pandemic. Let me just ask you to again exercise the cautionary measures of washing, then distancing, and wearing the mask. And of course, I said, if you will, itong face shield will provide an added premium of prevention. It might not really be a big percentage, but even if it's just say it's at 5% more protected because you have this shield, mas maganda na yan. Ano ba naman yan inconvenience to the fact of getting sick and probably dying. Lalo na itong COVID-5 ngayon, it has affected the children also. Ang sunod ho na magsalita ay si Secretary Galvez, then after that Secretary Anyo. Then the panel dyan sa inyo. Mr. President, Senator Bongo, my fellow cabinet members, to our panel members in the UN. Magandang gabi po. Sa ngayon pong araw ay may mga significant updates po tayo sa mga delivery. Next slide please. Sir, nagkaroon na po ng official pronouncement ang WHO for additional delivery of 10 million doses of Pfizer. At natutuwa po kami dahil kasi maganda po ang naging pagbisita po ni Secretary Delphin Lorenzana at saka po ni Secretary Locsin doon po sa US. At doon po nakapag-usap po sila ng State Department at nagkaroon po sila ng na talagang nagpasalamat sila sa pagdating po ng 6 million vaccines nung nagbigay po ang US. At bago nga po umalis si Charles Diaper Janlo, nangako po siya na dadagdagan. At ito na nga po na nagdagdag po sila ng additional Pfizer na more or less 4.5 million para maging mabuo po yung 10 million. So nagpapasalamat din po kami sa WHO sa kanilang masusing pagpa-follow up sa ating mga donors. And then kami po, nag-usap po kami ni Ambassador Romualdez dahil nung nagkaroon din po, nung nagbisita po sila, sila Secretary Lorenzana at saka Secretary Lucin,
ay kinausap din po nila yung USAID at yung pinakapinuno po ng USAID, classmate niya pala yung ng Moderna. So nangako ang Moderna po na nagkaroon po sila ng slippage na 1.8 million last month. Ay pupunuan po na ng 5 million po ang i-deliver this month. So magsimula po sila bukas at saka Sunday, baka magkaroon po tayo ng mga deliveries from Moderna. And then, ang magandang balita rin po ay magkakaroon po tayo ng, baka mag-reach na po natin yung 40 million na administered this week. Baka kung lalabas po ang result bukas po ng ating vaccination, ay 40 million na po tayo na administered na vaccine. Malaki pong po yun, 40 million na po tayo. And then, ang isa pang magandang balita po, Mr. President, assured po tayo na more than 30 million po ang darating na bakuna this September. Pakikita ko po sa inyo ang mga deliveries. Next slide, please. Sir, ito po yung total vaccines na nag-arrive na po sa atin. Unang-una po, yung 57.5 million na po ang total vaccines that arrived. Kasama na po yung dumating po ngayon na Pfizer ngayong gabi. And then, naka 39 million na po tayo. 39.5 million na po na total vaccines administered. 22 million na po ang nakatanggap po ng first dose and 17.3 million ang second dose fully vaccinated. Kung titingnan po natin, ito po ay nagre-represent ng 22.5% ng 70% ng total eligible populations or 15.7% ng total population po natin. So meron pa po tayong inaantay na kabuuan na more or less 130 million 0.6 na vaccines na darating pa po ngayong taon. Sir, nagkaroon po kami ng parang dialogue with the Philippine Medical Association at saka Philippine College of Surgeons at saka yung ating mga volunteers na sa mga regional. At nandito po si Sir Benny Atienza, ito po si Sir Dagaplicas sa PGH. At ang si Anal Onglim, ito po yung mga kasama po natin, mga more than 100 na na mga professionals na mga doctors. Kasi Mr. President, nakita po natin na yung mga doktor po natin almost matagal na po nakababad sa COVID-19 na different waves. And yung sinasabi niyo po sa akin na tingnan ang kalagayan ng ating mga doktor. At ako po ay utusan din po ng Secretary Duque dahil kasi medyo busy nga po tayo sa Senate hearing ay minarapat po natin na kahit na Sunday, kausapin po natin sila at tingnan yung kalagayan ng ating mga doktor. At ako po ay natutuwa, Mr. President, I was inspired that they are committed even though they are tired and talagang mararamdaman mo sir yung hirap nila. Nakita nyo mga mata, mga itim dahil puyat at saka stress. Nakita po natin yung ating mga Filipino doctors talagang very dedicated po, Mr. President. At sabi po nila, pinapabot nila sa inyo na hindi po sila bibitiw sa atin. Talagang tutulungan po talaga na ang ating IATF na talagang yung PMA, may mga regional sila. Tutulong po sila sa atin, magbo-volunteer po sila para kung ano po yung may tutulong nila sa mga na-overwhelmed na mga ospital, ay tutulong po sila. Sa ngayon po, tumutulong po sila sa Butuan, dahil marami pong namatay doon. Sa Cagayan, tumutulong din po sila. Sa Batangas, at saka po doon sa Pangasinan, sa lugar po ni Secretary Duque. So lahat po ng mga volunteers, nagtutulong-tulong sila para at least mapagtulungan po nila yung mga tinatawag natin na mga napakatataas po ng waiting doon po sa ER. So ito po yung isang mga pinaka-importanting na talagang gusto lang ma-resolve. Kanina po, tinawagan po si Sir Idol Dante Gueran at sinabi ko po sa kanya, yung lahat ng hospital na referral COVID natin, inang-unahin na ma-reimburse. Yung po yung Philippine General Hospital, NKTI, East Avenue, yung Tala, at saka po yung ito pong lung center. At naging affirmative na po yung sagot niya na talagang titingnan niya ito, yung 5 hospital ito. Kasi marami pong mga reimbursable po na sa PhilHealth. Kasi ang sinabi po ng mga director, once na nabigyan sila ng they can buy a lot of medicines and also supplies and also they can give additional benefits to the healthcare workers.
And then, ito po talaga, itong problema po natin. Ito po talaga, kahit na kay Senator Bongo, marami pong humihingi talaga ng tocilizumab. Actually po, nag-prepare po tayo. Kinausap po namin yung ambassador ng Switzerland ng last 2 months ago. Ang kahirapan pala sir nito sir, yung Roche, yung gumagawa nito. Ang dami po, iisa lang ang gumagawa, pero meron na silang allocated na mga supply. For example, sa atin, 5,000 lang ang allocation before. Dinouble po nila na 10,000 every month. At yun po, pagka kunyari po, naka-allocated na po yun. At ang mahirap po dito, yung kunyari 10,000 or 15,000 na tocilizumab, may naka-allocate po kaagad. Kaya tinatawagan ko rin yung swilig at saka kung paano makapag-produce. Talagang wala po tayo makukuha kasi it is a global, global supply ang sir natin. Kaya yung mga iba, sinasabi nga, bakit hindi tayo prepare? Wala tayo talaga magawa, sir. Actually, kinausap na namin, sir, yung buong Roche at saka yung Swiss ambassador. Wala talagang medyo nahirapan po tayo sa production. So ito po ang medyo critical dahil kasi very na po tayo sa tocilizumab. Talagang wala na po tayo. At ang lang po natin ay yung tinatawag nilang monoclonal medicine na pwedeng pang-alternate po sa TUSI. Pero kung pwede nating makausap din po yung Swiss ambassador para po natin, para makapagano po tayo ng at least magkaroon tayo ng priority. Considering tayo ang pinakamalakas na surge dito sa Southeast Asia. Sir, ito po talaga sir yung perennial po sir natin. Mr. President, kailangan po talaga nating masolve ito dahil kasi ito po ang talagang lahat ng ospital talagang kanilang pong dinadaing ay talagang kulang po sila ng doktor, nurses and other related healthcare workers. Mag-recruit tayo ng marami niyan because the pay is good actually. Kaya baka we can convince more people to join us in this fight because I think the lure of a good salary is there. Medyo mataas na ngayon. The starting for just an ordinary soldier is something like 30 o 32. Kaya nga marami yung mga nurses lumipat And we will see what we can do. We will try to look for the money to have more recruits joining this fight against COVID. Sir, yung next na sir nila sir, yung ensuring yung enough oxygen cylinders. Kasi yung palang sir, yung palang marami, kunyari for example, yung pagka naghalo pala sir yung high flow cannula at saka po yung ventilators. Yung high flow cannula is yung isang cylinder po sir, 1 hour lang po nila nagagamit. So kailangan palit-palit po mga cylinders ng oxygen. I believe ang kailangan po yung sa lung center kasi more than 41 po yung ventilators nila na nagagamit saka sa East Avenue. Kaya po humingi po ako ng tulong kay Senator Bongo para magkaroon na po ng tinatawag natin yung expedited approval of the establishment of the oxygen production plant in major hospitals. Kasi po katulad ng sa SPNC, ang pagkakalam po meron po siyang tinatawag natin yung oxygen production plant. Kasi pagka naghalo daw po yung marami pong pasyente, gumamit yung high flow cannula at saka po yung ventilator. Pagka po nakasabay-sabay po yan, yung yung pressure po humihina. So kailangan pa talaga meron siyang self-sustaining na oxygen plant ang isang hospital para makaano po siya. At saka kung just in case na talagang magkaroon po ng tinatawag nating marami pong mga pasyente, yan po pagka nagkaroon po ng tinatawag nating disruption sa oxygen, malaki po ang probability na mamatay yung tao. And then, yung magandang recommendation po nila, which is, I will recommend this to the IATF, yung tinatawag na implementation of quadrant sectoring concept or referral hospital. Kasi meron po tayo sa ating contingency plan, sa ating earthquake. Meron po tayong quadrant sa Metro Manila. Meron po tayong quadrant ng ng tinatawag nating northwest, northeast, southwest, southeast. Yan po, ginawa po natin yan ni Senator Duque, na yung ating mga referral hospital nasa quadrant po na yun. Ngayon, i-revisit po namin kasi para mas maganda magtulungan po yung mga cities na nando sa quadrants para po yung yung katulad na kunyari for example yung PGH, para yung COVID ang kukunin niya.
Katulad din po ng Tala Hospital, panay COVID lang kukunin niya. And then yung the other non-COVID will be taken care by the, by the other hospitals. So para mangyayari po, madidicongest po yung ating One Hospital Command. Para ang ano po natin, ibibiyakin po natin sa 4 na grupo yung One Hospital Command. So yun lang po Mr. President at inuulit ko po yung ating mga healthcare workers. Talagang nakita natin yung tibay ng loob nila. And we are recommending na talagang in the near future, we will recognize them as our heroes. Kasi nakita po natin, Mr. President, talagang they're holding on. Even though despite na talaga nakita natin na overwhelmed na po yung mga hospital. I'm happy to hear it. Secretary Anyo. Magandang gabi po, Mr. President, Senator Bongo, fellow public servants and workers in the government. Please, next slide. Sisimulan ko po ang aking report ngayong gabi sa pagbabahagi sa inyo ng updates ng ayuda sa National Capital Region, sa Laguna at sa Bataan. Tapos na po ang pamamahagi ng ayuda sa National Capital Region. Ang kabuang halagang na ipamahagi ay umabot na sa 11.22 billion pesos, kung saan mahigit 11 milyong benepisaryo ng NCR ang nakatanggap na ng ayuda mula sa pamahalaan. Next slide please. Narito naman ang breakdown kung saan mapapansin natin na may natitirang 29.4 milyong piso sa alokasyon ng Makati City na hindi pa naipamimigay ayon sa lokal na pamahalaan ng Makati. Nabigyan na ng LGU ang lahat ng benepisaryong nakatala sa kanilang inisyal na listahan, pati na ang mga kwalipikadong individual na nagsumiti ng kanilang aplikasyon sa Grievance and Appeals Committee. At dahil wala ng karagdagang claimants, ay ibabalik nila ang natitirang halaga sa Bureau of Treasury. So dito po makita natin ay 100% accomplished na po tayo. Na ipamigay na po natin ng 11.22 billion pesos sa lahat ng benepisaryo ng National Capital Region. Next slide. Sa probinsya naman po ng Laguna, nasa 87.02% ang pamamahagi ng ayuda sa 2.362 million Laguna residents na siyang nakatanggap ng tulong pinansyal mula sa pamahalaan na may kabuuang halagang 2.362 billion pesos. Next slide. Ito po ang distribution sa probinsya ng Laguna. Out of 30 municipalities, 19 na po ang nakapag-distribute ng 100% accomplishment. Next. Sa probinsya naman po ng Bataan, 431,054,000 resident beneficiaries na ng probinsya ng Bataan ang nakatanggap ng financial assistance. Sa kabuuan ay nasa 61.73% o 431.05 million pesos ang kabuang alokasyon mula sa 698 million pesos ang naipamahagi sa lahat ng LGUs ng Bataan. Next slide. So ito po ang distribution ng ating ayuda sa iba't ibang municipalities ng ating probinsyang Bataan. Next slide. Ito na po, Mr. President, isasummarize ko lang po ang mga naganap sa loob ng 10 araw. Karamihan po dito ay inyong inireport, yung mga malalaking operasyon na kung saan ay nakakuha tayo ng halos daang-daang kilo ng shabu. So, sa loob po ng 10 araw ay mayroong 18 na nag-surrender. At nakapagkandak po ang PNP, PIDEA, AFP at NICA ng 1,119 operations, kung saan 1,659 persons ang naaresto. At ikinasawi ng siyam na tao during police operations. Dito po makikita, Mr. President, na 818 kilograms ng shabu, 13.22 kilograms sa marijuana. Sa loob po ng 10 araw ay 5.8
58 billion pesos ang na-recover na halagang ng shabu ang na-recover ng ating mga law enforcement units. Pinakamalaking score po to sa isang maliit na period ng 10 araw. Tutulong din po kami, Mr. President, sa pag-recruit ng mga nurses. Utusan po natin ang PNP, Bureau of Fire Protection at BGMP na magbigay ng allocation sa quota ng mga nurses. Magsimula po ngayong taon na ito. Next slide, please. Ang atin pong nalalapit na pilot testing para sa bagong alert level system sa NCR ay magsisimula na po bukas, September 16. At masasabi po natin na handa na ang DILG, ang LGUs ng National Capital Region, ang Philippine National Police sa implementasyon. Malinaw na po at pulido na rin ang ating mga guidelines sa ngayon at natapos na rin ang mga coordination sa iba't ibang ahensyang katulong natin sa papapatupad nito. Ang National Capital Region po ay isa sa ilalim sa alert level number 4 na kung saan din po ang mga critical zones or areas ay ilalagay sa granular lockdown. At ating pong pinapaalalahanan ng ating mga kababayan na dapat ay susunod tayo sa minimum public health standard sa lahat ng oras. Yan lamang po, Mr. President. Maraming salamat po. Thank you, Secretary Anyo. May we hear first from si Food and Drug, Attorney Domingo? You have something to say? Wala na. Good evening po, Mr. President, kay Senator Bong, tsaka sa lahat po ng mga cabinet members. Ito po, bigyan ko lang po kayo ng konting update sa mga bakuna natin, tsaka yung mga nakikita po natin na epekto niya sa ating population. Nabanggit niyo po, Mr. President, kanina na kahit sa mga bata nagkakaroon na po ng COVID. So pag po dumating yung panahon na enough na po ang supply natin, next slide please, at tsaka po meron na po tayong regular supply at magbabakuna na po tayo ng mga bata, meron naman po tayong mga option na bakuna maaaring gamitin. Yung next slide. Unang-una po sir, yung Pfizer na vaccine, nabigyan na po yan natin ng EUA for use sa mga bata na 12 years old to 17 years old. So ito po yung first option natin na check na po ng ating mga experts at yung pong data nila to show safety at efficacy po sa mga bata 12 to 17 ay nakita naman. Meron lang pong mga very rare na instances of myocarditis or parang inflammation ng puso na madali naman pong gamutin at very rare nangyayari. Next slide. Sa next slide po natin, makikita yung second option po natin, Mr. President, yun pong Moderna na vaccine, another mRNA vaccine. Yan po yung second na bakuna na tiningnan ng ating mga vaccine experts at binigyan na po natin yan ng EUA for 12 years old to 17 years old. So ito po yung unang dalawang bakuna natin na maaring gamitin sa mga bata. Doon naman po sa ating mga other vaccines, yun pong Sinopharm, meron na po yung dalawang EUA ngayon. Dalawa po kasi ang factory niya sa Wuhan. Meron pong isang private na company na kumuha po ng EUA niyan. Tapos doon naman po sa Beijing, nag-grant na rin po namin ng EUA ang Department of Health. So ang Department of Health can also act as the procurer po ng vaccine kung bibili po tayo ng Sinopharm from the Beijing plant. Pwede po silang diretso na government to government po ang procurement with the DOH as the importer. Next slide please. At ito po huli na atin pong bagong inapprove, Mr. President, ay yung EUA po ng Sputnik Light. Yung Sputnik Light po ay single dose na bakuna para po siyang yung Janssen. So kapag po ang tao ay naturukan ng isang bakuna, fully vaccinated na po ang bilang natin sa kanya. So ito po ay maaari pong gamitin natin kapag binili po halimbawa nila Secretary Charlie itong Sputnik Light sa mga lugar na mahihirap abutin, yun pong mahirap magbigay ng 2 doses, at yun pong ang cold chain natin ay 2 degrees to 8 degrees. Ito po yung mga mga populasyon na maaari pong gamitan ng bakuna na to. Medyo madali po yung kanyang logistics. At yun nga po, at single dose lamang po siya.
So yun po ang ating makikita dito sa ating pong real world data sa Pilipinas, that definitely po the benefit of vaccination outweighs the risk, and that the vaccines are really an effective and critical tool to control the pandemic. Kahit po makikita natin sa data po natin sa NCR kung saan napakarami na po natin na nabakunahan, more than 50%, ang mortality rate po ng COVID ay mas mababa po ngayon na ang dami-daming kaso kesa po nung early part of the year, no? Na konti pa po ang nabakunahan. It is important to complete the recommended doses. Talaga po bumababa po after the first dose ang incidence of COVID, pero after the second dose, talaga pong malaki pa po ang binabagsak ng incidence nito. Breakthrough infections can still occur. Wala pong 100% na efficacy na vaccine, but it happens in a very small percentage of fully vaccinated individuals. And most of them would get mild disease. Very rare na po yung severe COVID kapag po fully vaccinated. Kaya po talagang importante lamang, katulad po ng sinabi nyo kanina, kahit po vaccinated na tayo, observe health protocols. And yun nga po, nananawagan kami sa ating mga vaccinators, sa healthcare workers natin, tsaka vaccine recipients na pag may naramdaman po sila sa bakuna, i-report po nila sa amin sa FDA para po matuloy natin ang monitoring, and it will help us make decisions in the future. Yan lang po, Mr. President. Maraming salamat. Thank you, Tony Domingo. Now let us hear from the MMDA. Thank you, Mr. President. Magandang gabi po, Mr. President, Senator Bongo, ES Medialdia, sa lahat po ng mga cabinet members. Gusto ko lang pong sabihin, Mr. President, na bago po tayo mag-talk to the people ngayon, kanina 6 o'clock po ay nakipagpulong po ako sa lahat ng mga mayors ng Metro Manila. At gusto ko pong sabihin sa inyo na handang-handa na po sila. Kasama po namin sa pagpulong kanina ang kapulisyahan, si General Dixon at si General Danao. Nang sa ganoon ay bukas po talagang hihigpitan namin sa Metro Manila. Talagang huhulihin po namin yung mga talagang hindi sumusunod, no, sa mga protocols. At si Yusek Densing po ng DILG kasama rin namin. Klinaro ng mga mayor sa ibang provision ng mga bagong alert level. And of course si Yusek Thomas po ng DSWD to make sure po itong tinatawag natin mga lockdowns na may mga binibigay po mga grocery ay inayos din po namin para maghahatian po ng resource sharing. At gusto ko din pong pasabi, Mr. President, na nagpasa po ng resolusyon na ang curfew ay adjust namin. From 8 o'clock gagawin na pong 10 o'clock, 10 to 4 a.m. At habang po may pilot, no, ay kami po ay tuloy-tuloy pa rin magpapabakuna dahil sa ngayon po ang nabakunado sa Metro Manila ay 61.85%. In 1 month, posibleng maging 80% na po ang 2 dose na may bakuna sa Metro Manila. And by December 13, the rate we are going, pinakamaliit po ay 88% o 88.62% ng Metro Manilans ay 2 na po ang bakuna. Yun lang po, Mr. President. Maraming salamat po. Thank you, Chairman. Let me see the faces of the panel. Well, I'd like to call Secretary Lorenzana. Magandang gabi, Mr. President, Senator Bongo, mga kapag-lingkod bayan at mga kababayan. Narito ang mga nagawa. Can I have my slide, please? Narito ang mga nagawa ng response cluster sa ikapitong linggo ng pagpapatupad sa ating Crisis Action Plan against COVID-19. Slide 2. Ito po ang status ng mga returning Filipinos. Meron pong dumating na ay 1.1 billion tao. 1.4 million total, kasama na yung mga overseas at saka overseas like this. Next slide. Ito
Ituloy ko lang po itong aking ulat. Ang community subcluster ay magsisimulang ipatupad ang bagong guidelines sa pagsasailalim sa NCR at NCR Plus alert levels simula bukas, ika-16 ng September. Ito po yung nainulat kayo na ni Sekretariat niya. Nagpatupad ng granular lockdown simula ika-8 ng September sa ilang lugar sa NCR, Sinat Luzon, Calabarzon at Mimaropa. Ang titiyak ng sapat na bilang ng contact tracers sa buong bansa na umabot na sa 128,845 na tao. Weather outlook po, ito po yung outlook natin ng weather sa mga susunod na araw. Wala po tayong inasahang bagyo sa mga darating na panahon. Nakalipas na po yung si Kiko, yun na po ang huli natin nakita ngayon. Next slide. Next slide. Yan po, mga Presidente, ang isang politiong ulat. Maraming salamat po. Salamat, Secretary Lorenzana. Secretary Panelo. Gusto ko lang pong magbigay ng pagsusuri at magbigay ng aking analysis doon po sa nagaganap na kontrobersya na napalaw po doon sa inyong pahayag kung saan ay sinabihan niyo po si Secretary Duque and for that matter any member of the cabinet na bago pumunta sa hearing sa Senado ngayon pag sila ay nakatanggap ng subpoena, kailangan munang pumunta sa inyo at kunin ang inyong pahintulot. Correct. At ang mga kritiko ay nagsimula na naman pong punain at pulaan ang inyong direktiba. At sinaside po nila ang isang kaso. Yung pong Senate versus Ermita, GR number 169777. Ito po ay dinesisyonan ng Korte Suprema noong Abril 20, 2006. At ang ating pong ponente rito ay yung kaibigan nating si Justice Conchita Carpio Morales. Yung pong mga kritiko, sinasabi nila na yung direktiba ninyo na humingi muna ng pahintulot sa inyo ang isang cabinet member bago umaten ang Senate hearing dyan sa Blue Ribbon. Hindi sangayon doon sa desisyon ng Senate versus Ermita. Ang nakikita po natin, mukhang yung mga kritiko, kasama na po yung mga ibang senadores dyan, na binasa yung Senate versus Ermita, mukhang hindi po nila fully appreciated o hindi nila naunawaan yung sinasabi ng Korte Suprema. Sapagat ang paksain po doon ay yung Executive Order number 464 na inisyu po ito ni Presidente Arroyo. Kaugnay naman po ito doon sa pagbabawal niya ng sinawang cabinet member o mga military officers na umattend sa isang congressional hearing nang walang pahintulot sa kanya. Kaya nagpunta po sila sa Korte Suprema at kine-question nila yung Executive Order 464. Parang pinalalabas po ng mga kritiko, pati na yung mga senador, na yung Executive Order 464 ay in-invalidate ng Korte Suprema. Subalit hindi po totoo yun, sabagat merong in-invalidate at merong in-uphold. At ang in-uphold nga po doon, yung karapatan ng presidente na huwag pahintulutan ang isang cabinet member na umattend. Sapagat alam po ninyo, para sa impormasyon ng mga nakikinig po sa atin, meron pong provision sa saligang batas, particularly Article 6, Section 21 and Section 22. Kasi parang pinalalabas po nila, kayo ay nakikialam at bakit daw pinagbabawalan ninyo ang investigasyon at ayaw niyong payagan ng mga membro ng kabinete na nasubpina na umattend. So, in effect, sinasabi nila na wala kayong karapatan na pigilan. Unang-una, hindi naman yung pinipigilan.
Sinasabi niya nga, dito rin niya yung investigasyon. Kung meron kayong ebidensya, mag-hain na kayo. Ang ayaw niyo nga, sinasabi niyo, maliwanag naman sinasabi niyo. Ang kini-question niyo ay yung pamamaraan ng pagpapatupad nila ng isang inquiry o investigasyon kung saan, unang-una, dahil na nga na sinabi niyo, binubusalsalan ninyo yung bibig ng mga tinatawag yung testigo dyan at hindi niyo pinapatapos ang kanilang mga pahayag. Kung saan kayo na nagtatanong, kayo pa sumasagot at hindi nyo pinapatapos at nagbibigay na kayo ng konklusyon. Pangalawa, sabi nyo nga po, tatawagin nyo yung mga cabinet members, pero nakatenga lang sila doon, natanong na naman sila, araw-araw may hearing, hindi naman sila natatanong, at nasasayang lang ang panahon nila doon sa hearing at hindi nila magampanan ang kanilang mga trabaho. Balikan po natin yung kung bakit nagkakaroon ng Senate investigation. Gaya na sinabi ko, meron Section 21 at Section 22, Article 6 of the Constitution. Yung pong Section 21, may kapangyarihan ang Kongreso na tumawag ng investigation on inquiry in aid of legislation. So sabi ng Korte Suprema, talagang meron silang karapatan. Pero yung pong nangyayari ngayon, kung titingnan natin, gaya nga ng nabanggit nyo, mukha namang hindi in aid of legislation yan. Sapagat unang-una, ano pang panukalang batas na pwede na lang isulong kaugnay dito sa investigasyon sa pagbibili ng PPE, ng face mask, ng face shield. Sapagat maliwanag naman, wala naman nagki-question na yung proseso sa pagbili, pagkaroon ng bidding, medyo wini-wait pa nga yung bidding maliwanag naman, parang walang maayos, maliwanag na sinasabi ang Kongreso o yung komite na kaya nila ginagawa yon dahil meron silang panukalang batas na gusto nilang isulong kaugnay dito sa investigasyon. So, papasok po sila doon sa Section 22 kung saan sinasabi po ng saligang batas. Ito ay question R kung saan ang isang membro ng kabinete at his own initiative with the consent of the President maaari pong magpunta sa komite, hearing, at pakinggan siya kaugnay doon sa kanyang departamento. Pwede pong, sabi ng saligang batas, magbibigay siya ng advanced questions 3 araw bago maganap ang hearing o kaya naman, ito pong mga tanong na written questions, hindi lang po pwedeng hanggang doon lang. It can cover other matters related to the subject of inquiry. So madalit sabi, sa tingin po natin, yung ginagawa nila ngayon, hindi yung in aid of legislation sapagkat wala tayong nakikitang panukalang batas na pwedeng isulong nila. This will fall under Section 22 na question hour na sinasabi ng Korte Suprema na merong karapatan ng presidente na huwag pahintulutan ang isang kabinete miyembro na umattend. Sapagkat, unang-una, may 2 instances. Kung ito involves national security, kung ito involves public interest, kailangan. Sabi nga ng saligang batas, dyan iilagay mo yan sa executive session, kaya wala nakakarinig yan, hindi kayo kailangan. And doon po sa decision na yun, sinasabi ng Korte Suprema na kung dito papasok yan sa question hour, walang karapatan na pilitin ng Kongreso na umattend ng isang cabinet member. And logic will tell us kung wala silang karapatan na pilitin ng isang miyembro ng kabinete na umattend, necessarily, wala silang karapatan na mag-impose ng citation ng contempt of Congress dahil hindi umattend. So, wala nga silang karapatan. So, maliwanag po, kinikilala ng Korte Suprema na meron kayong kapangyarihan, karapatan na mag-inquire on a subject matter in aid of legislation. Pero, sabi rin ng Korte Suprema, habang meron kayong kapangyarihan at karapatan, itong kapangyarihan na ito ay bukas sa paglabag. In other words, this is susceptible to abuse
Bakit? Unang-una, pwedeng mag-conduct sila ng investigasyon, kunyari, in aid of legislation, pero actually, you sort nila, inaagawan nila ang function ng judiciary upang hanapin ang katotohanan. Pangalawa, ay gaya nga ako ng mga pagsusuri ng mga iba, mukhang ito in aid of election. Sapagkat paulit-ulit, iniimbitahan mo, ang tanong ay klarong-klaro naman. Pati na yung commissioner audit, sinasabi nila na walang overprice. Pagkatapos, maliwanag din na may delivery sa ayos naman. Walang nagrereklamo doon. So, bakit pa pinagpapatuloy ang investigasyon? Kaya meron po kayong kapangyarihan, karapatan, Pinoong Pangulo, na hingin muna ang inyong kapahintulutan bago pupunta ang isang cabinet member doon. And that is pursuant precisely to the case of Senate versus Enrile na sinasite nila labag sa inyo, kontra sa inyo, na mali ang intinding nila. At meron din po akong gustong sabihin dito, sapagkat nagpayag po narinig ko mismo na siya ini-interview sa isang programa, na kayo mismo daw, Presidente, inaakusahan niya ng inciting to sedition. Ano ba ang inciting to sedition? Under the revised penal code, specifically Article 139, ang yung pong crime na sedition, sinasabi doon, pag ang isang tao gumawa ng karahasan at isa sa mga hakbangin niya, ang layunin ay to prevent the national government or alinman sa mga public officer na malayang mag-exercise ng kanilang function, yan ay sedition. Ngayon, yung inciting to sedition naman, pag kayo nang walang karahasan, without violence, magsalita kayo na parang bagang ibig nyong istorbuin o labagin o hadlangan ang isang public official na mag-execute ng function ng kanyang opisina, that is inciting to sedition. Yan ang sinasabi ni Gordon sa inyo. You're trying to prevent him or his committee from exercising their functions. Kaya inciting to sedition. Sabi ko nga po sa statement na pinalabas ko sa media kanina, baka naman pag sinabi ng inciting to sedition, he's referring to his committee. It is the one inciting to sedition. Bakit? Sapagkat siya ho ang humahad lang doon po sa mandate ng mga cabinet members na mag-perform ng kanilang trabaho. Sapagkat pag yan ay pinapunta mo ron, 8 oras, 7 oras, nandun siya, hindi naman siya tinatanong. Dahil natanong na, hindi ngayon siya makatrabaho. Hindi nga, alam naman po natin, napaka-selan ngayon ng panahon. Kailangan ng lahat ng mga cabinet members ngayon nagtatrabaho upang tugunan ng pandemic. O pagkatapos nandun ka, kaya tama kayong sinasabi niyo. Kaya, ang katotohanan, it's not you committing inciting to sedition. It's the committee, the Blue Ribbon Committee headed by Gordon, who and which is the one committing inciting to sedition. Ginoong Pangulo. Yan lamang po. Sal, whatever is the stand of Gordon, this is my message. Do your worst, and I'll do mine. Demanda mo ako ng sedition at idemanda rin kita. At ako mismo ang maghuli sa iyo. Thank you for the digressing on the finer points of law. Binasa ko na rin yun, Al. May nabasa pa ako yung mga reference point. If it becomes almost like a sham na you are there to persecute people, it can be an exercise of exceeding the authority, and then it becomes no authority at all. That is what, nagbasa ako ng
It's not an absolute thing. God damn it. Just because you're given the power to summon, you think now that you have the say in all of this, even to the extent of insulting and detaining person for so long a time. Who are you, Gordon? You are nothing but a corrupt official. We will reach to a point na ipapa-audit ko ka talaga. I will force the issue. You receive money from government, it becomes a government property. To that extent, the Red Cross is not exclusively an international body. Kasi tumanggap ka ng pera, then you must be amenable to an audit because that is the money of the Filipino people. May I call on the next Justice Midaldia? You want to say something, sir? Bingbong. Wala na po. Isang bagay lang po. Ang pinagtatakahan ko lang, yung pinagpapahalagaan nila na ebidensya na asyerto na walang credibility ng tao na nag-smuggle na mga baril, sa droga pa, yun ang pinapaniwalaan kaysa doon sa parmali na niyuraka na nakapagtulong na malaki sa bayan, yung pa ang niraratsada ngayon. Yun lang po, mahal na Pangulo. Let's hear Carlo Nograles. Pagpatuloy ko lang yung report sa mga accomplishments ng mga agencies under the Office of the President. For this report, ang focus natin is the Subic Bay Metropolitan Authority, ang Freeport Area of Bataan at ang Cagayan Economic Zone Authority, Mr. President. So as of July 15, latest report sa SBMA, positive po yung growth ng SBMA. Kahit na may kinakarap tayong pandemya, posted sila ng positive records sa kanilang operating revenue at 1.66 billion operating revenue, surpassing yung equivalent ng 2020 first half by 8.62%. Their operating revenue at 1.53 billion in the first 6 months ng 2020, naging 1.66 billion sa first 6 months ng 2021. Mula yan sa mga collections nila from leases, from port operations, from regulatory fees, and from miscellaneous sources. And patuloy pa rin yung growth din sa imports at exports, no, from $842.29 million worth of imports, which is 40% higher than last year. And mas malaki po yung sa exports at $636.8 million in export value, 86% naman po higher than last year. So this just goes to show, Mr. President, na kahit na may pandemya tayong hinaharap, patuloy pa rin, no, yung mga economic activities natin in other parts of the country. And of course, more importantly, yung workforce ng Freeport. From a total of 134,268 workforce in 2019, tumaas po kahit na may pandemya to 138,110 in 2020 and 138,964 first half pa lang ng 2021. Sa services sector alone, that's already comprising 73% ng total workforce sa SBMA. Yung port revenues ng SBMA, 645.8 million, next slide, in the first semester, which is 17% higher than last year's figures. Kung titingnan natin yung mga 20-foot equivalent unit ng containerized cargo, tumaas din po ng 14%. From 107,740 to 122,862. Of course, the SBMA attributes all of these growth to sound economic policies,
best practices sa mga anti-COVID measures and the renewed growth under new normal circumstances. Sa Bataan naman po, next slide, Authority of the Freeport Area of Bataan, yung transactions din po doon, total of 8,849 transactions amounting to 425,340,000 US dollars for export transactions. While for 8,114 transactions amounting to 206,968,000 US dollars for import transactions naman po. And then sa workforce, tumaas din po ang workforce nila. Next slide. In 2020, ang workforce nila is 34,000 workers, increased by almost 5,500 workers for the first half lamang ng 2021 at a total of 40,485 workers. And then lastly, sa Cagayan Economic Zone Authority or CEZA, next slide, yung revenues nila reach 104.17 million pesos, mainly from licensing fees, rent, lease, seaport system fees, processing fees, passport, visa, and application fees, other business incomes. And even despite the pandemic, patuloy pa rin yung mga infrastructure projects nila in the CEZA. Kasama dyan yung retrofitting of aging piers and 4 units of new warehouses sa Port Irene, now nearing completion, totaling 30,000 square meters. Loose cargo port, facelifting, and the mini container yard, and the newly completed road and bridge section of the port para sa turnaround ng mga routes for trucks and hauling of cargo. And sa Port San Vicente Causeway and Wharf, including the construction of the CEZA Corporate and Commercial Centers, the CEZA Global City and Smart City projects. And in the San Vicente Port, they plan to open its new extended wharf para sa inter-island ships, ro-ro operations, and fishermen using the facility. Next slide. Locators din nila, kahit na may pandemya, ay moderate ang growth ng mga locators. And despite the pandemic, meron din pong moderate growth in their tourist arrivals. Although talagang tinamaan ng tourism dito sa area na yan. And then for employment, next slide, 2,598 workers directly employed under the CEZA. Mostly from Cagayan Valley and Cagayan Province. Yun lang po, Mr. President. Maraming salamat. So, that was the last part of the program was really the one given by Secretary Nograles. With that, I would like to ask the nation to give me a little bit of allowance sa language ko. Pagpatawa mga kababayan ko, pagpatawarin mo na yan si Gordon. Huwag na lang ninyo ibuto yung buang na yan. Walang silbi yan. Yung English niya, yan lang. Hanggang dyan lang yung buang na yan. Maraming salamat.